Gago, man. Pre, kung may problema ka, pre, hambal lang sa amon, pre. Hindi pag sariliain mo problema, pre. Yes. Sinulog. Muson ko din. Hindi pag problema, isugid sa amon kay ari kami di mga barkada mo, pre. Pero Pre. para ka mau. Isugid sa amon ang problema mo, pre, kay ari kami di ka. Muson ko din. Hindi, pre, ari ako. Kung may problema ka, pre, hambal sa amon, kay buligan ka namon. Ara naman. Ara kami, ara sinero, ara ako. Kung may problema kay sugid sa amon na, kay buligan ka namon niya, pre. Muson ko din. Ara nga ni pre, oh, amo nga yung say mo, ambal say mo. Na, kung may problema, palapit sa amon, barkada mo kami. Nano na mo ya? Kung ginbulagang sa imo migahon, pare nga ni pre, kung ginulagang sa imo miga, sugid sa amon, kay buligan ka namon, pre. Manguli na ko. Garay ko. Hindi na pwede ya, pre, ah. Kung may problema ka sa imo sarili, pre, sugid bala. Ay, problema. Sugid bala. Ganun, diba? Ara naman niya, pero hindi pala pag sarili ang problema mo, pre, kay ari kami mga barkada mo, pre. Muson ko din. Kaya pumusuan ka galit, pre. Muson ko din. Abi ko itulo kaya, pre, ah. Agaw. Nano na mo yan. Ako to. Belang tabi sa pitay mo dako. Nako na eh. Ha? Dako na. Oh, gata. Tuod ka? Ay, gata man. Ara naman. Ay, may problema ka? Oh, wala. Problema ka wala? Problema ako ninyo. Sagot ka mo ito. Muson ko din. Ay, pamangkunta ka nga ni kung may problema ka. Wala na problema. Wala ka problema. Tuod, bala. Hindi magawa ko, Mike. Ngaman guys, sakay dito sa CR, yari kami sa gwa. Hindi magawa tayo, men. Ay, mo yan. Man. Dapat yung tawag mo kami, kay updang ka namon. Oh, may. Kay kaluluwi mo diri sunod sa CR, yari kay upod. Kailangan pag ginaman. Ay, siyempre. Ari kami mga tropa sa imo, naggagabaya, pre. Hindi pag sarili ay mo problema, pre. No. Ay, nara naman ta. Ilag mong yung ano. Ay, ano na, iya pang kuskus ni si bule mo? Isa balik. Ah, mo naglayang pang kuskus ya? Ano man mo sa ano. Hindi na ya, pre. Isugid sa problema mo, pre. Huli na ko, men. Ha? Huli na ko. Ay, hindi na pwede ya, pre. Hindi na problema. Huli na ko, men. Hindi ah, ara naman ah. Ano problema mo, haw? Ano problema mo, haw? Gisinulog kami nga pamus. Ay, pamangkutong tanganin ko ng problema mo. Wala ko problema. Ara naman. Nga man guys, sa kadriya si Arya. Amo mo sa on tao. Nagapamuson na mo nga, di nagapamuson ka. Pero pamangkutong baka ano problema mo? Problema ko naman nagulay. Eh, ano naman niya? Uli ka? Hindi ko yung mamuli si Mi, bawa yung buli ya. Kaya sunod mo. Pamangkutong tanganin kay may problema ka. Hari kami blasagwa, wag ka hambal samon kung makadwa ka sa CR. Nago. Ara naman. Ara naman. Gautang. Hindi ko magawa diyan. Hambal bala ko bro, anong problema mo ya? Wala din yun. Bago nila. Ari kami mga barkada sa imo ga suporta. Ano ba gano'n mo? Bago nga. Hindi ko magawa diyan. Ano pa mo sa ano? Binato bisang bitaw kita ko. Ano? I don't know. Kwato men. Hindi ko yung buhaya. Ay pamangko tabi sinero, ari di oh. Gaamo men. Pumus ako day. Sus. Huli na ko. Kung may mga problema kang mga bagay-bagay pre, sugid sa amon kay ari kami ya. Pumus ako. Huli na ko. Huli na ko. Ang huli ka na? Wala tabi, dako. Ano da? Men mo huli na ko men. Sige ah. Sige lang ah, kung may problema kayo, sugid sa amon ha. Sige. Salamat kami, bye-bye. Sige. Sige.